Yan guys, this model keeping to and our updated therapy for almost 2 months and 27 days. So ito po yung great improvement ni Apo Noli. Before bedridden po siya, Apo Noli Ramos Peña, 75 years old. Siya po na-stroke ng left half body. Dati pong bedridden. So this is the great improvement po na ipapakita ko po sa inyo. Ayan. Tayo tayo siyempre kay God at sa kanyang asawa si Apo Sally, sa kanyang mga anak, si Ivy, si Jean, si Marie, Roman Busto si Charlie. Yan, sa kanyang pamilya, kamag-anak, at kanyang kapatid. Siyempre, shout out din po tayo kay Lodi, Sister Lodi. Ayan. Ito na po guys, panoorin po natin yung kanyang great improvement. Siya mismo, kaya niya na umupo tayo for balancing. Pero nakalalim po tayo guys. Ayan. Mali, bayat. 1. Yun o. Thank you Lord. Taas po. Ayan. Okay, 2. Alin na, bak na eh. Thank you Lord. Ano ba tayo dyan? Ano ang bonus dyan? Diba? 3. Okay, nakalalim po tayo mga kapatid. Ayan, nakalalim po si Mang Keping. Malalim po tayo. Wala pong umalalim, walang umapak. Siya mismo mag-isa. Nakakaupo tayo na po si Apo Noli sa kanyang great balancing for almost 2 months and 27 days. Yan po ang dating bedridden. Ngayon po sa kanyang great improvement. Ayan. Thank you tayo kay Lord, diba? Bab? Thank you Lord, ako Bab? Thank you, Lord. Sige Bab. Kita mo naman po sa kanyang God balancing. Ano yung pangarap si Bab, di ba Bab? Yan po ang pangarap po sa kanya. Kasi po, lagi po kami nag-upo tayo sa daan. Bob, plus 5. Ano ang mga mga subscriber mo natin? Okay, 1. Plus 5 ba? Yan, kung mag-isa Bob. Sige, alis ako. Sige. Ano guys, oh? 2. 3. Tapos natatayo ka ba? 4. 5. Woo! Pinanood dyan, Apo Lodi. Sister Lodi, sabihin yan. Bakit ako? O, yan. So, sinasabi ko nga kay Apo Noli, magtiwala sa Diyos ng buong puso. Baba, siya dumarating sa puso niya, makatito ko pa din. Makatito ko pa. Pagtsigaan tayo ba? Okay na ba? Punta ba? Mga kamarakal. Ne? Bab, lima pa, lima. Basta ko pa. Lagi pa. 1. Lagi pa, Lina. Oh, yabang. 2. Oh, last. Okay. Isa ka pa. O, dito na ka pa. Last na mo. Sige, dito ka pa. Yan guys. This is the great improvement again for my stroke patients. Dati po, dati po, hindi po siya excited. Ayan guys, so, siyempre, tandaan niyo po, habang buhay may pag-asa, at sa Diyos ang awa sa tawang. Ayan. Ang sinasabi ko lagi sa aking mga pasyente, bago po ako mag-therapy, and we pray, siyempre, kailangan po natin ang salita ng Diyos sa ating buhay, sapagkat po ang stroke patients po, hindi puro gawa lang po yan. Kailangan din po na meron tayong pananampalataya. So magkakapatid po yan. Faith and action. Ang motto nga namin ni Apo Noli, nasa tawang gawa, nasa Diyos ang? Ayan. Galaw-galaw. Ayan. Galaw-galaw po tayo para hindi may stroke. So thank po tayo. Ito ka ba? Salamat ka sa marap mo. Sasawa, salamat ka, Kapi Sally. Sally, thank you. Ayun, sanak mo, sa marap mo, sige. Diyan. Ay mo na yan. Roman Busto. Marie. Jian. Sapo. Yan. Jairi. Elodie. Rudy. Santos. Ay, papaligo. Ayan, so, abangan nyo naman po yung, siyempre, yung kanyang paggalaw ng kanyang kaliwa. Kasi, araw-araw po, ang ginagawa po namin ni Pinoli, simula kami nung isang araw pa, 100 po yung kanyang upo tayo. So, nagtataka ako, bakit sinisisyon niya lang? So, this is, effect na kaya nyo nang mag-upo tayo. Kasi di po ako kanina, nakakita nyo guys, nakakaupo tayo. Isang sa baba, sa bagsak. Nakakita nyo naman, sisiw na sisiw talaga. Thank you Lord, sabi mo ba? Thank you, Lord. O yan, thank you Lord. Ayan. So sa lahat po ng mga nanonood po sa amin ni Apo Noli sa aming journey na to, maraming salamat po at patuloy niyo po panoorin hanggang po siya ay gumaling ng gumaling. Yan. So again, this model Mang Keping, ito po ang pasyente Bab. Apo Noli, God bless guys. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel po. Modernong Mang Keping to po. Paikot-ikot po tayo sa bayong area. Dadaanan ko po kayo. Makikita niyo po yung aking Mio. So,
subscribe po kayo and then PM po kayo kung may mga pasyente po tayo dyan na dapat natin i-therapy. Tandaan niyo po, walang pag-asa ang pasyente kapag hindi tinetherapy. So, pa-therapy niyo po siya kung malayo po sa inyo. Yung mga therapy niya mas malapit sa inyo. Tandaan niyo po, habang buhay may pag-asa, nasa Diyos ang awa, nasa tawang ka pa. God bless guys!